Yo, what's up guys? This is Francis, Power Beats Club. This is my first vlog in FL Studio, kung paano gumawa ng beat gamit yung bagong Fruity Loop Studio 20. So, ano pa ba hinihintay natin? Punta na tayo dun sa FL Studio. So first, punta tayo dun sa i-run natin yung FL Studio. Then susutin ko muna to. So first things first, pagka open natin ng Fruity Loops, punta agad tayo dito sa playlist, kasi dito natin ilalagay yung mga patterns natin. So dito tayo sa view channel. Sa view channel makikita natin yung kick, clap, hat, snare na default. So pwede ito rin yung gamitin natin, pero mas mainam kung mayroon kayong mga vec, Vintage Essential Club, or kahit anong mga packs na gamit nyo na hindi yung naka-install dito sa Fruity Loops na default. So i-download pa yan. Tapos disclaimer lang sa mga pro na nito, so pwede kayo mag-skip, pero sa mga beginners lang, yung mga basic lang na gamit ng Fruity Loops. So una, nakikita nyo dito yung 130 BPM or 130 tempo. Dito nyo i-adjust yung bilis o bagal ng tugtog, yung beat nya. So kung gusto nyo ng hip hop, pwede natin ibaba na 90, 80 to 90 to 75. Depende yan kung gaano kabilis yung beat niya. So lagay natin sa 90. Tapos dito sa channel rack, meron yung 4 bars. So each bar, lagay natin itong kick ganito by 4. Kinggan natin. Kayo ng clap. Itong ginagawa kong pattern, simple lang to eh. Ano lang, basic lang. Pwede din yung kick, paglaruan nyo kung anong gusto nyo style. Sige rin simpleng beat. So i-paste natin dito sa playlist, dito sa track 1. Yan. Pag nakalagay na sa playlist, i-click nyo itong song, then pakinggan nyo. After ng kick at saka clap sa pattern 1, pwede kayo gumawa ng pattern 2. So sa pattern 2 nyo, pwede nyo i-clone, para mas maganda, clone na lang, para sa isang type din ng beat.
pattern 3, clone yung 1, tapos lagyan nyo itong clap. Ito bit na kayo. Gusto nyo lagyan ng hats, so gawa naman kayo ng bagong pattern. Insert 1, lagyan nyo dito hats or hits, depende, so hata lang by 2s. Ayan, so copy nyo lang to, copy paste. Ayan, gusto nyo lagyan ng crash, sa legacy mayroong mga free and masimbas. Yan, lagay nyo lang, tapos lagay nyo lang sa first beat tsaka sa 8. Sa technique dito na pwede nyo gamitin, lalo na tong sa crash. May mga iba't iba ring gamit ang Fruity Loops gagaya nito. So i-reverse natin, Control E, so papasok tayo sa Edison. Sa Edison naman dito pwede kayo mag-cut dito ng mga audio. So basic lang man yung ituturo ko ngayon. So Edison, so i-drag natin gamit tong arrow na may file na icon, i-drag natin sa playlist. So dalawang crash na. So yung pangalawang crash, double click natin, click natin tong reverse at adjust natin yung volume niya 1/4. Try natin. Control mouse na itong roll baba. Tapos drag natin ito. Kita niyo yung pagitan ng dalawa. So pakinggan natin So yun lang guys, yung basic lang na paano gumawa ng beat gamit ang Fruity Loops. Kung may mga katanungan kayo, lagay nyo lang dyan sa comment. Tapos ilagay din kayo kung ano yung gusto nyo matutunan sa Fruity Loops. For me, hindi rin ako professional na producer. Ano lang, hobby lang. Kaya tulungan tayo kung paano pa natin ma-enhance yung anong natutunan natin dito sa software na to. So yun lang, shout out ko na pala sa mga kagrupo ko sa Power Beats Club at saka sa Davao Mix Club. So malapit na yung anniversary namin.